Get strong. Katong bato ikuan. Kamot mo kuya ko na. Nahilis sa mga gulong kamot. Ito yung bagong panganak namin na kambing. Na babae. Ito yung doe namin, no. Isa lang yung anak niya. Ipahiram ko yung yung puwit ng mantika para malinis. Pa di dumikit yung mga tae. Ito naman yung yung mineral block. Ito yung dinadilaan ng kambing. Nilaan nila yung mineral block. Meron niyang salt, yung Himalayan salt. Ito kasi pang lang mineral block man siya. Ito. Ang pamanino, kaning pila ni kaadlaw? Oh? Makaroon ba na? Ito yung kulungan nila. Ka-open lang. Kabila naman yung isang kulungan. Ito naman isa yung bagong panganak din. Kailan ni ka-display? Kailan ni ka-adlaw? 3 days na. Bayi no? Bayi gyapon no? Babae din yung anak niya. Native lang to, native. Pero yung yung ama ang Nubian hybrid. Kaya malalaki yung mga anak. Tanam na sa isa, bagong panganak din.
Laki ni Jin, oh. Ito, lalaki naman yung anak niya. 1 week na ni Jay. Sakto ra niya sa doon ra magikuan, gi panghukot para makita ra dayon. Pagpisi. Dayon. Isa. Mga 2 weeks na, no? Ano? 2 ka bulan na, no? 2 months old yung ano, anak. Kaya malaki yung anak niya kaysa nanay. Lapit ang ano. Mga native lang kasi yung mga doe. Yung buck, yung ano, yung hybrid. Ito naman yung ano, yung isang goat house namin. Punta naman natin yung back. Ito ibang kambing namin. Ito yung back, yung hybrid. Yan.
Ito yung Rhode Island Red. Isa. The rest native na manok. Pag isa ka pa, Buji. Hmm? Yung itlog na. Ito yung nag-iisang Rhode Island Red. Mangunguha tayo ng napier para pakain ng kambing. May kaming tanim itong napier, mayroong Madre de Agua, tsaka mulberry. Pero wala, maliit lang. Ito yung malalaki lang namin yung napier. Dalawang tag sundang. Meron kami pinya. Ito yung napier, parang tubo. Naman po yung Madre de Agua. Ito na po yung napier na nakuha namin. Pampakain ng kambing. Mi! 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 Mi!
Tapos tagwa to sa taas di. Tagwa to sa taas ng mga kanding. Guban ani je. Potong dahon. Ada lah. Sila rin mo ato dito. Burus pa niya no? Anong brown? No? Kani? Uy, lagi ah. Menirado gitu. Nang baik. Dapat tong banji oh. Mi. No, pang sila tong mga ubang pan oh. Mi. Kamu gue sila tu. Mula ko. Ito buya ba? Banon man. Talagsan lang makaon good. Ngaan sila tong duha ka brown no. Betul sila anak ni. Kani? Segatian rin yung Cepo. Mana yang anak na? Nanta ko ayang apsapit na sa apsis yang anak. No? Tako. dua what page dua good. Tako mo sa Bruno good. Itu tag kuat tong kuan. Ang sila ano. Ay kang paramon. Ang paramon.
bay yun. Para mo kubuk bay yan. Ay duha. Kuato tong kuan. Bitong dari nila wala sa dari. Oo. Antik pakai sila kayo ni Maji. Sa dia ano kay kuha mo to no? Burra ba ito no? Kuha yung burra. Dako na tayo no. Turok.